Күбречиги. Presidentske Marine Nationalfotballförbund.
Camino Indonesia sa sisim nagpa at bilog-bilog pa kapag edukasyon ng Indonesia Camino Indonesia.
Adin, malakot na siya. Sigura kaya Bikopon, mga ayam ni Bikopon siya kaya siya song siya jom kapag Bikopon, dalalagaan sa nilapilot. Kaya ini Bikopon, halin mga siya buat Jumatret. Adin, malakot na siya. Ini semua mga ayam Bikopon siya jom kapag din sa kapayak sa